wifi. Oo. Ngayon, andyan dumating. Kasi parang duktong daw. Kaya wala silang aling wifi Kaya wala silang wifi. Oo, parang duktoy, no? Andyan yung gagawa. Kaya pala. Diba naman? Ang gawa. Converge. Matagal na yun. Mula nga sila sa atin sa kanila, hindi pa nila ngayon. Ngayon lang. Hiningin yung number na tawagan niya. Napupuntaan. Presidency, Ave Maria, pray for us. I-like mo na daw. Ito, lagi yan. Factory siya sa screen niya. Sabi ko sa screen niya, ito mga capsule, bayan mo.